Hello po! Magandang araw sa inyong lahat. Tanghalian tayo. Nakaluto na ko ng gisang utan. Ano lang to, halo-halong utan. Gulay ba? Cabbage, merong patatas, meron ding carrots. Yun lang. Ay, nilagyan ko siya ng sardinas. Yes. Yan pala. Ito yung highlight, sardinas. Yan. Yung sahog niya, sardinas. Kanin na may turmeric. Luto to ng amo ko kahapon eh. Tara po, tanghalian na po tayo. Gutom na ox. Sarap. Saluhan niyo po ako. Kutsarita pala yung nakuha ko. Maanghang to. Kasi may chili flakes. Para hindi siya, lasang sardinas talaga ba? Anghit. Sabi to? Tagalog na? Malangsa. Para hindi malangsa. Ganang maanghang. Sili.
Nandyan pala kayo guys. Pasensya siya. Pasensya siya. Pasensya na ano ta. Gutom eh. Palagi na lang gutom, no? Ano pala tanghalian nyo? Comment kayo.